Welcome to LuvLiNes. Hindi pa rin siya napupuno. Ibig sabihin, hindi kagaya mo yan, walang kakontentuhan. Walang kakontentuhan. Ayan. Makinis. Hala. Makinis. Hindi gusto. Buti na lang hindi nagasgasan tong dito. Kala ko puno-puno na. Hindi kasi naglagay ako ng sakin ng Ayos. Pwede na yan, hindi Ayan. naman punong-puno kailangan din. Okay, assemble na tayo. Time to assemble. Assemble na. Sinid ko sa good time yung pera. Tapos, Mabilis na itong gawin ko kasi dapat din ito. ano ko na to. Ay, ayos. Kasyang-kasya siya. Panitay ito. Ayan. And then, pagkatapos, lalagay dito. Hindi ko na siya din. Ito. Dito. White. Assemble. May 140. Ayan. Ayan. Tapos, oops. White. Ganyan. Use lang muna. And then, ito naman. Itatapat dito. Ayan. Ayos. Tapos, ito. Nanay, gusto mo siya? Pwede na ako. Upo ako dyan.
Teka lang. Ay, ito niya. Taas. Ano mag-intay? Ayos. Oh, ganyan. Hirap mo naman ako. And then dito. Ganito ko na yan. Ito, oh. Aha. Oh, picture. Higpitan na natin. Papakita na natin si Nikki. Higpitan ko muna. Sandali. Ngayon ko sa mataas, natatakot ako. Ako na nanay. Ah. Diinan mo dito tapos ikutin mo. Diin mo yung bilog na ano. Ang sikip na eh. Ayan. Oh, ayan na. Tapos na. Okay, so that's all. Thank you for watching. Ano makikita si Nikki? Ganyan. Ayan. Dapat dito yung puno. Ay! Ayan na. So, lalagay ko na to sa labas. Ayan. So, dalawa na sila. Nanginginig pa kamay ko. Mag-assemble. Ayan. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.